Dito po ako ngayon sa may Bayambang. Ang makandang ulit Abigail. Always talking. Non-stop. So, hello guys. At dito po ako ngayon sa may Bayambang. Yes, sa may ano ba to? St. Vincent Park. Kasi attend kami ng ano ngayon, ng golden anniversary ng mga magulang ng bayaw ko. Kaya andito kami. At dito sila ikakasal. Diba? Golden anniversary. Oh, diba? Sinong mga ano makakaabot ng ganun? Swerte ng mga yun. Ito. Ganda dito. First time ko lang dito sa may Bayambang. Tapos dito sila. Dito gaganapin yung kasal nila. Sa bandang dyan, sa may gilid niyan, may maliit na chapel. Gandang chapel. Di aircon yung chapel nila dito. At doon gaganapin yung kasal nila. Kaya kami andito.
So ngayon, habang wala pa, habang hindi pa nagsisimula, ikot-ikot muna ako. Cute nga oh. Yung mga galing. Yun. Diba? Yun, may mga ganito yung sa palibot niya. Ano ba? May mga ganyan. Galing. Ganda dito. Kaya kung gusto yung bumisita dito, doon sa entrance, may bayad sa may guard. Tig 20 pesos bawat sasakyan natin. Yep. Bawat entrance. Doon lang naman sa may entrance yung may bayad. Pero sulit na yun, 20 lang. Tapos doon sa bandang baba nito, may mga maliit na food court doon. Pwedeng pagkainan. Mga merienda. Kung gusto nyo kumain, gusto nyo mag-date, pwede doon banda. So, dito ako ngayon sa likod niya. Ganda oh. Diba? Kung sa lugar natin, may Christ Redeemer. Sila dito, may Saint Vincent. See? Tapos, ganda ng mga ganda ng pagkagawa. Oh. Diba? Ganda. Ewan ko kung kahoy yan o bakal yung ginamit. Galing nga eh. Taas ang taas. Yun. Ito. Diba? Oh, ganda oh. Tapos yun. At ito yung church na maliit na chapel na gaganapin yung kasal ni parents ni bayaw ko. Saint Vincent Ferrer Prayer Park Chapel. Yun, Saint Vincent Ferrer pala to. Yun na, diba? So after nito, mamaya kainan na naman. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I gotta do. It's too short to care about what you can't afford. Memories are real, what you explore. So just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, Maganda at magaling na MC.